Android Hero. Best, February na. And syempre, pag February andyan, ang Valentine's Day na talaga namang inaabangan ng mga viewers natin na naka-in a relationship. At dahil sa Droid Hero, gusto naming araw-araw kang pakiligin. Tuloy-tuloy lang ang sale natin hanggang February 15 sa tatlong speakers natin na nasa harapan ko ngayon. Ang ating W King S20, W King S9, and syempre ang bigating nating Away Y280. Para mapakinggan nyo kung gaano kalulupit ng mga speakers natin, magsa-sound test tayo best sa ating H1 recorder. I-click na natin yan. Una ang ating W King S20 na dating 1,350 pesos na lang, ngayon ay 850 pesos na lang best. Next naman natin ating W King S9 na dating 1,890 pesos, ngayon ay 1,100 pesos na lang. And lastly, ang ating Away Y280 na dating 2,100 pesos, ngayon ay nasa 1,350 pesos na lang best. Napakinggan mo ba yun, best? Sa tatlong sound test natin, wala ka talagang talo sa bawat speakers na nasa harapan natin ngayon. Kaya pumunta ka na sa Droid Hero Messenger and mag-type ka ng Kiko, Q-I-C-K-O. May lalabas sa shop now. Click mo lang yon and piliin mo na ang ating W King S20, W King S9, and ang ating Away Y280 para pang regalo sa boyfriend and girlfriend mo. COD nationwide din tayo, best, cash on delivery nationwide. Kaya kahit nasan ka man sa Pinas, abot mo kami and maaabot ka ng Droid Hero. Pwede ka rin pumunta sa aming studio office, room 205 Calvo Building, Escolta Street, Binondo, Manila. Kung nagustuhan mo ang ating video for today, mag-like and subscribe ka sa aming YouTube channel para lagi kang updated anytime and anywhere sa mga bagong videos ng Droid Hero. Again, it's me, Lindsay, ng Droid Hero. See you again, guys, on my next videos.